naman. Ngawa, magtamanin na eh. Hindi lang mong samahan. Oh, mamanin na. Nang, 5 taon mo nga ni tatangin niya. Uy, hindi naman tayo. Apa yung tatangin na minsan ko, ang pa yung nagpapakita ni tatang niya. Ang gara mo nagpapagitan. Ano ba na hindi tayo lang niya. Kahit ko kumamo nga makita ko. Kaya mumat. Oo na, may iliwan na kanya na. Hindi magbebay sa teraryo na? Nagpapay sa tawag niya. Ay, magbebay sa teraryo na pa lang na. Bubungon lang ang loob ba din. Marinda na pa lang eh. Bagata ng teraryo ka na magbebay sa. Kung di ba yung tapos nagpay na nagpipita talaga yan? Yung mga tao ni tatang mo, nang tumungkipita ng puyo. Apay kumang ka na, ako nakadaduti ko ah. Nakadaduti, ibagbagang magbebay sa teraryo. Hindi mo nagsabi. Ang pa nakita ng area? Yung ba mga? Apay, garod nukwa, kita istorya. Kunaga ko, no makakita ka, hindi siguro na siya makakita ng area. Hanak ko. Ano ka? Mabutong. Murisi ka? Ano naman ito? Hanak mabutong pulaw. Nim ko ah. Bagada nga handa mamate, yung siya para kanya. Hanak ko lang mamate ng area. Apay. Ay, Abay na, ang ginagawa mo ta. Ay, nagamak ka, oh. Sino gudwa man? Nay, nagudwa mo ta, nay. Ay, siya na, nagudwa ba? Kung yung paminilam? Aw, igudwa mo sa ito, tapos gudwa mo ta kanya katawa lang ta, Diyos mo, tinumumot Hindi ah. ka pa rin naramanan. Posible, Oh, nariyan na lang ito, oh. Baka mo talaga ininom mo na. Datoy ah. Tingnan, data kanyang tingnan. Nilanak, nagamak ka, oh. Hindi pa rin naramanan. Ramanan ba? Tagapan tag, tung-tung-tung tatar ariyak ka. Garam lagi gusto rin. Umagot sa yamat. Sika, ay na. Mo siguro atoy ah. Kaya? Halo sa parehas ta lang ha. Nagdadulang basit kanyang. Dikit pa'y. Hanggang may kuskusit lang. Gusto si sa yamat? Gapunta ngagpaypay. Nimnang amom ng kater ariyak ano nang. Nada. No, ter ariya nagpakita kanya. Hampay ka nung nakapanlangit. Kinada. Nagbibay sa nga tadi mat. Pero sa mga harap mo na, tayo mo makikita. Hindi na yung kapanan. Ngim mamate ka ter ariya. Ha? Mabuting ka. Ha? Ano Nung ba? na nagpakita ko, nagparamdam kanya ng kamumutay. Ah. Ay, uri siya. Napulos mabuting ter ariya. Ito? Bulaw! Nya! Ako ito kami! Ngunit ako Diyos ko na! Hindi ng kuya ba? Gamak ka! Oh! Dayan, may ninawa ito. Hindi pa ilan ka Diyos mo ito inumimit. Oh! Nagtagay sa talaga nga may sa basong ki! Hindi ng kuya? Kaya may ngurtawan? Pagpapatulong na ba? Ah, beta Diyos mo, da pa lang talaga lulupin na mahal. Kaya, basi-basi lang manin mo ma. Isinuod ko, minamno nga si ka. Ako manila, minsan pa lang Asinuod ko, minamno nga si ka. Nagudwa kay si Didan. Asinong minamno nga si ka. Sabay mo nga tata. Si ka mo, pagmika mo na. Naman pagpapasula. Iaw mo sa baling mo minam, alang nga to minam at arya. Kaya nga pa sa arya, di ba? Buo manak lang sa mga talaga, takwa. Dat, sabsabari ko, but oh. Abi papasula na. Nakabutin lang, gawin hubungin na ngayon may mata kanya. Nakabutin, takwa. Ano nina? Ano naman? How? Nagdumbag ka na! Darating pa rin nalan eh. How? Awan pa isang napulo na nakangko, nagdumbag ka. Abi papasula na. Kaya duduwa ka lang datay, at ang arbuto niya, mininang ino nga, may bisit nakpay ki. Papasula na, lagi nini ng mata. Eh, nabus mo tayo, Diyos ko. Kinan mo kami na tayo si Chirya. Oh, hanggang ginan, mga naging nalan Sino niya. nagmangan? Duduwa ta, haminin naman na ta. Oo, kita man, o. Siyempre, namumo naman ang makisayan. Kaya na kay Minam. Oh, pait ka, oh. Galas ka, oh. Nagpapasok ka ba? Sino nga raw, duduwa ta lang tayo na. No, talagang mo nga ininom ata. Sino nga tatati uminom ita, kay duduwa ta to. Ulos mo't nga ko, ah.
Sige, Hanap ma. kami na. Oo, hamunin na muna taa. Mga kay mininaw. Wawa, magtamanin na eh. Hindi na yung samay.